situation at Malek Street. Hindi nga pwedeng send din siya dito kaya hangin. Paano mag-sir? Ang dapat matulog na ay nagising ka dahil sa kanya. Ay nagpapatawa kahit Bahara po. Hindi pwede. Sige papalat ko, sadyang masayahin. Mahina lang naman yung sabi ko. Pangito ako ba sa hayop na Ano gusto mo sabihin? Ang siya'y Ang ating video for today is makakaya. Dito na po yung tubig. As of, I don't know what time is it. I'm gonna ask someone. Kamusta po ang ating computeran? Susulod na po. Meron ka tayo buta. Tulong siya, grabe. Ewan ko tanong. Lahat ay naging masaya nang makulay ka dahil siya'y Papunta po kami ngayon sa gilid ng aming tulay para tingnan ang water level. Kasama ko ang nag-aaway kong mga kasama. Say hi to the vlog, guys. Hi, guys. My God! Grabe mo yung pagiging aesthetic, bitch ka. Sasaga sa bagyo mo, face na natin pagiging. Yes, aesthetic. Medyo meron na pong tubig ang kalsada. Kalsada pa lang. Ayan na po, nakikita na po natin ang tubig. Naisip ano naisip Burfer. Nga, nga. We're walking while raining. Yes. Hanggang saan naabot ang pagiging vlogger mo? Uy, ayan o, ang tubig o. Doon tayo. Mahal ko ang buhay. Ayan na po ang tubig. Medyo nakakatakot po. So we're here, guys. Ayun po, hindi ko masyadong makita yung makalabo. Scary. Pero sa nakikita nyo naman po, malapit na Reyes nakita ko, kailangan kitang tulong. Dahil sa hirap at ginawa, alam ko meron tayo. Lagi akong maligaya sa piling mo. Dahil it's better ever. what if itulak kaya sila ni Kim Kim?
ikot mundo ko. Masasayang araw na hanap. We're going at Tulay. Titingnan namin kung ano ang view pag nasa Tulay. Disclaimer, wala po kaming mask kasi naliligo kami sa ulan. At wala namang taong nakalabas. Yeah. Talbog ang lungkot mo, pag siya'y kausap mo, siguradong mapainig ka sa panig. Nandun po kami kanina. Science ay sing, the best kong talaga. Science ay sing, the best kong talaga. Sadyang masayahin. Feel ko okay, gano'n pa yung magamit ito. Ka talaga, kami tuwang-tuwa sa mga joke na. Talbog ang lungkot mo, pag siya'y kausap mo, siguradong mapahigit ka sa panty mo. Sayang dating, Photo sila relief good. talaga. Ganun talaga basta election. Mabilis aksyon ng mga politiko. Alam niyo na guys, election day is coming. Less than a month na lang. Election na. We're here na sa Tulay. Ang Tulay ng Pontevedra. Ongoing construction. Mukhang papagandahin nila yung Tulay. Right. Gagawin daw extension ng plaza. At magsasaksak daw yung pinsan ko. Yeah, magsasaksak. So, we're here. Oh my God. Oh, tawa bala. Yeah, can you see the pressure? Tukapina. Lalit! Tukapina, oh. Science ay sing, the best kong talaga. Go! Giki! Ganga mo da ka ron! Malagbong ka na, ni Bala ka na lang da. Ako na lang din si Bana. Dahil ako, sa lalong hinangaan, nila sa pagkukuha. Di na sa pagiging general, Yeah. kanyang pinamahal. Yeah. Siya'y Basang-basa na po yung cellphone ko, kaya Visayan Daisy, baka naman malapit na yung birthday natin. Baka lang naman. Effort, videographer here. Chaperon. Nakikita mo po yung pressure na, oh my God, look at that. Feeling ko may mga manog na daan, no? Lahat ay naging masaya. Kita nyo, dumi ng ano. Dahil siya'y iyan. Yes, pataas ng pataas ang tubig. Ilang ka pala sa TikTok? Dahil sa TikTok eh, nagbabagang bulito. Kung tubig na tumataas, dugo ko pa kaya? Malayo ka talaga, kami tuwang-tuwa sa mga joya. Under construction, Tulay of Pontevedra. Gagawin daw extension ng plaza. Project. Best ka talaga. Friends watching. They are imagining things that won't happen. Oh my God. Pag ako nadulas dito, Visayan Daisy Vlog ha. Ayan po, malapit na. Oh my God, it's 5.5 I guess. Malapit na po siya kumakaw. Oh my God, ano naman sana. It's
550, I guess. Yeah, 550. The water level is 550. Can you see that? And those are my friends. And cousin watching the cloud for the water level. Well, sa aming pong municipality ay nagpapak na ng relief goods upang ipamigay. Siyempre na, as what I've said earlier, malapit ang election. Kaya, ipapalakas yung mga kandidato. Talaga. Baka mamayang gabi tataas pa yung tubig. Diba, nakikita mo dito. Sa hirap at ginawa, alam ko meron tayo. Nag-iyo kong maligaya sa piling mo. Hi guys! Say hi to my vlog! Pauwi na po kami. Titingin po kami sa munisipyo. Tingnan namin kung anong ginagawa nila doon. So, this is Pontevedra. As of, what time is it? We're going to have time. Watch here. I'm currently... Oh my God. Feeling ko baka everyday yan, no? Taas ng tubig. Ay, ganito taas na. Ay, oo nga. Talbog ang lungkot mo, pag siya'y kausap mo, pag nagpainit ka sa panty mo. Oh, Visayan Daisy, the best kong talaga. Oh, Visayan Daisy, the best kong talaga. Sadyang masayahin, baliw ka talaga. Kami tuwang-tuwa sa mga jokes niya. Talbog ang lungkot Oh my God! pag siya'y kausap mo. Look at the difference kanina nung umalis kami. Ngayon, napabalik na kami. Ang bilis sumakyat ng water. Oh my God! Taas, hindi ka rin yung tubig. Again, di ba paglakad tayo pa yung tubig, oh? Wala ka rin yung tubig, again, ha? Si ano dapat DJ Ligo na ako. Taasig magtaas tubig, oh. Ang dapat matulog na Ayun na ay po. nagising Yes. ka dahil sa kanya. Medyo kasi Siya'y nagpapatawa kahit mukhang buang na. Sige pagbalat mo, sadyang masaya. It's meant to be on. Maliw kang talaga, kami tuwang-tuwa sa mga jokes niya. Talbog ang lungkot Yes. mo, pag siya'y kausap Dito na po ang tubig kanina. Ang tubig here. Pahingi ka sa panty mo. Oh, Visayan Daisy, best kong Gagutin! No, di ba Latino? Pataw sa balong ko hanggang ano na ang tubig. Ayan na po. dahil ako Ang taas na. siya Ang amin ng water. Bilang sa pagkukuha